So hi guys. So magka-camping uli kami. Pang third camping namin ngayong taon, 2023. So dito tayo sa sa Smiley Bakery and Cafe. Magla-lunch kami dito. So meron kaming kasama sila Ate Aline tsaka si Ate Lisel, yung dati naming landlady. Parating na rin daw sila. So kami yung nauna, nain natin sila. Tapos kasama natin sa camping sila sila Carla din. Guys, Sige, gagigising Ano sa Ate Lisel You're Tita? Diba? Hello. Hello daw sabi ni Kuya. Si Kuya di natulog. Si Kinkin nakatulog. Yung Kinkin? Ito yung sila Ate Lisel. saan sila? Tapos hintayin natin sila Ate Alin. So dito ro kami magla-lunch. Diyan sa Smile Bakery and Cafe. Dito yan sa sa Red Deer. So from here, na lang kami, 30 minutes drive papunta sa campsite sa sa Aspen Beach. Sa Aspen Beach kami magka-camp. Ha? Sabi magla-lunch konti. Magla-light lunch. Malapit na raw. Pasok tayo sa loob. Oh, dala-dala pala nila. Meron siya ng bubble tea Dala-dala nila. So yun na sila sila Ate Alin. Wala tayong space. Pwede nyo palagyan. Hindi, sa likod ganyan sa kanila. O pwede yung palagyan sa... Wala pa siyang nabibiling hitch ba yun, Beno? Palalagay ko sana. Wala. Di pa siya nakakabili. Kaya di namin madala yung bike. Yan sa akin. Welcome! Sila Kuya. Oh, isang oras na. Sa camping Sila Ate. So let's eat. Louie. Sabi na ko. Yung ating laog. Remember nung nagre-rest sila sa bahay. Oo. Yeah. Hello. Oh, may kaano nga. Kaya mag-lunch ayun You want what? Mugo daw, mugo. Munggo? Mugo. Munggo? Mugo. Sa loob. Mogo. Hindi ko. Oo nga. Oh. Ayun pala, kay bread sila. Wala akong dalang bread. Meron sila One, two, three. Magugas na nga ako. Free po. Oh, may free pa pala. Oh, may papu si Pwede ba ate. magugas na lang? Pwede din. May papu, thank you po. Oh, mainit pa Pala hugas. Mainit O, bagong luto Ano to? Sisiglog. Ano yan? Yung Isang top silog. Mitsubishi ba yan? Marta Spanish siya ka Anti Coco yata. Oh, dito na kami sa Cray Family Farm. After namin kumain, dito naman kami sa Cray Family Farm. I wanna go pee. Yeah, kuya gonna feed animals. So muna yung mga bata. Ipasyal muna ang mga bata dito bago kami pumunta sa campsite. Malapit na lang yun dito, yung mga 13 minutes drive na lang papunta sa campsite. So hanap tayo ng parkingan. Dami tao rin Hindi ko makita. Mag-parking muna kami. Kuya Yoy. Ayan o. Kita ko wala. Ako meron Yan. So yan guys, kailangan mas magandang bumili ka ng ticket online para makasave ka. So yun yung itsura. First time namin dito. Saan ba yung ano?
Ayan guys. Ayan, video si Ken. Mag-slide daw ang Ken. Ang kuya. Bo? Later you gonna go there. O, doon tayo sa go-kart. No, I wanna go. Ayan guys, so ang dami ritong activities. Ayan, mag-go-kart daw sila. Na-reach mo yung ano, pedal? Take us here first. Iigip si Kuya yung Ken. Go, kuya. O yeah, mag-golf. Mag-golf daw si Kuya yung Ken. Yeah. Oh, here. What? Matulog. Yay! Oh, kuya, Carl. Like this, kuya. Oh, you shoot the ball kay kuya. Ayan sila Ate Lizelle tsaka sila Ate Aline. Watch, kuya. Here. Almost! Go Ken. Wasabi. Yay! Yay! Jordan! Yay! Oh, wow. Bakit kuyas? Purple. Oh! Where? Shoot it. Shoot! Shoot na ni Jordan dyan. Ipapasok na ni Jordan dyan. Hey! Na-shoot ni Jordan. Ginagawa ni Kuya. Oh, nagano si kuya ng milk. Look. Let's see. Good job. Dalawa. Yan dalawa. Good job. No. That is Picture daw sila. May bayad 25 cents kung gusto mo pakainin yung mga animals. Oh, 25 cents. that. I mean, you. Pwede namang grass eh. Oh. Si Agad dali kuya, go. Na. Lukat kuya. No, it's okay. It's okay. It's gonna bite. See? I'll try it again. No more. Again. Yeah. Nagsawan? Naghihintay, oh. Naghihintay yung baby, oh. Oh, they're hungry. Wala ba 25? Kaya tadawag din. Aba, di na natakot si Kenkin na. It's eating. Mom. And daddy din? Oh, daddy daw waiting, oh. Okay.
Why did she feel great? She didn't. Mobi, kalahin mo. Kalahin mo yan eh. Kalahin mo. Look at Ang taba that. naman ng pig na yan. Do you see the pig? You want some mine? Oh, ano yan? May crocodile. Saan? Tingnan. Crocodile. Ano yan? Oh, there's a crocodile. Oh no! Strong. Oh, here, let it get. Watch, Daddy. Triple. Di mo na-shoot. Home run. Again. Again. Pag may kaaway ka, 1, 2, 3, go. isipin mo kaaway mo yan. Sibing ko kaway ko. Aba, go Ken. I don't know. Football, tapos meron nung ano, basketball. No one's there. Okay. Mama, do you do the open curl? You go under if I shoot the ball. Alright? What? Oh, come here. You go under. Ayaw na niya tuloy. Joke lang yan, ano ka ba? Hindi kasi uso sa atin na ano. Boy, wala ka ba na-shoot? Oh, under kami. Oh, No, shot! Shot ka naman! oh tama. Challenge! You can get 5 in a row without missing one. What? You have to get 5 in a row without missing one. Alright, go. 3, 2, go. 1. Wow! Wow! Oh! O, nag-practice ka na. Wala ka pala, be. O, magpa-5 na siya. Oh, see? Okay, let's go. Your turn! Hey! Oh, your turn nga. Kailangan mo mag-shoot ng 5. Push up. Push up daw. Yeah, if you make 5 in a row. Paktay tayo dyan. Oh, yeah. Miss, push up! Oh, miss. You miss. Five. That's not push up! That's not push up! That's 5. One more. This one. This one. Oh, mag-ice cream daw muna sila. Spider daw si Ken. Oh. Spider-Man. Ay. Spider-Man. Dami ba activities doon, oh. Dali, mag-go-kart ka pa. Seriously, go for Ay, it. yung pang malaki, oh, go-kart. Oh, may bilyaran pala rito. Oh. Ano yan? Bilyar. Let's go. Bilyaran ba yan? Let's go. Wala dyan. Palaruan ng bata. Laruan ng ba? You guys want to show him that Steffi, right? Let's go, yeah. Let's go race. Oh, may zipline doon. Oh, yung abot na doon. Nawala ka na yung zipline doon. Ay, naunahan ka na ni Kuya Louie. Hanggakan kuya. Nangyari sa'yo. Oh, aba, aba. Yeah, yeah, yeah. Ako rin gusto ko rin.
Yay! Hirap naman. Hindi, pag nakikita niya kuya ng kaya niya, kaya ng kuya niya, Kakayanin niya rin, no? gaya-gaya lang ang mga Oo, you hold tight, Ken, okay? Opo, inaano. Wow! Jordan. Wala nga, unlimited naman yan. Ba, himsop na oh. See? Good job! Ay, masira mo yun, oy. Dito. Oh, akala ko. Babe, the train's go. Okay, let's go. Ayan, corn yan, Kuya Corn. Ano ang lahat ko? Hindi na ba tayo mag-ano ng corn? O, Kuya, be, lagay mo sa, ano mo, bag. Kasi baka may isang corn na binabak mo dito eh. Wala ka lang galit ka eh. O yan o. Naantok ka na kay Ken. Ay, ah, Kuya! ay. Ay, pala nang ganun pa pala. Ako yung usok nga sa atin. Nasa usok lang dito eh. Puro na lang dito ka sa akin yung uso. Pahuli-huli kasi kayo eh. Yeah. May sunflower oh. Can go drive. Go, Ken. Try it. Pasama ka kay tita. Pasama ka kay tita. Dali, sakay ka kay tita. Ay, si kay tita, di marunong. Matigas, baka kuha ka sa iba. Go to tita, go to tita. Go. Ikaw maghawak ng manobela, kuya. Go, kuya. Oh my God. Dalawang ik. Adjak mo ng mati, ano? Hard. Hindi ka pa yata kumakain. Ayun na si daddy mo. Wow! Abag, Ken, may turo mo. Sabi ko, turuan mo. Wow, ano yung yalikis dito? Oh, galing ng kuya. Good job, Kinke. Go, good job ah. Go on the slide. Ito kami sa slide. Good job! Mag-slide na sila kuya, oh. Excited na. So, yun sila Mike.
Hindi natin. Ayan, zoom natin. Ayan. Oh my God. Yay! Good job! Turn. Shoot the ball, Ken. Kick the ball, shoot the ball. Go, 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 kick. Masang maloob na ni Kim. Maybe we can game start. Let's go home na. Wanna go home na? Ha? Oh Wanna go no. home? Si Kuya nag-i-enjoy pa. Let's go, let's go. Oh, nag-enjoy yung dalawang daddy, oh. Jordan! Si daddy nag-enjoy. Nalulula si Jordan. Ayaw na Jordan. Ayan guys. Punta na kami sa sa parkingan. Puntahan na namin yung campsite. Ayan, si Ken na na-injure. May si Ken, sulubsog. Na-injure si Ken. May yung niya, kamay. May ng kahoy. So kapag naganyan si Ken, kikilos. Na yan, nakaupo na lang yan. Tsaka sad siya. Kaya kailangan tanggalin. Buti na lang may nail cutter si Ate Arlene.